bigla lang talaga siya nung nagkasakit siya. Tapos ganun na po nangyari. Hirap po sa sitwasyon na. Dati, malusog siya bigla lang. So, dumako naman tayo sa isa pang bibigyang tugon ngayong hapon. Eto mga kaaksyon, kasama naman natin ngayon si Ma'am Rena Banyares at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang mister na bedridden na mula noong buwan pa ng Agosto nang makomatose ito sa sakit na TB meningitis. Magandang hapon po, Ma'am Rena. Magandang hapon po, Madam Sir. Ayan. So, Ma'am Rena, kumusta po ang sitwasyon ngayon ng inyo pong asawa? So, nakaraan po, ngayon pong nakalabas may kahapon po. So, nakalabas na po kayo sa ospital. Opo. So, kumusta na po itong si tatay? Medyo okay na po siya. Nagre-recover na lang po. Opo. So, at least recovering na si tatay. Ano po? So, kayo po ba ay may anak na ni Mister? Opo, 3 po. 3. Ilang mga edad na po sila? Ano po, yung panganay po, 17. Yung pangalawa po, 14. 17, 14? Tapos 5. So, napakalayo ng agwat ng bunso, ano? So, bakit parang malayo po yung agwat? Mahirap kasi po. Mahirap yung buhay, Opo. pero nakatsamba pa. Opo. Naisahan pa. Susundan pa po ba? Ha? Hindi na po. Oy, bakit naman hindi na? Tama na po yun, Madam. Tama na. So, pinapatawa lang kita para gumaan-gaan yung pakiramdam mo. Kasi kanina, tinitingnan ka namin, parang naano ka na po. So, ngayon po, paano po yung pag-aalaga niyo po kay Mister na sabay-sabay po, meron pa po kayong 3 anak na inaasikaso? Kinakaya lang po, Madam. Kinakaya. Pero nakikita ko sa mata niyo po na nahihirapan po kayo na. Gaano kahirap po? Hirap po sa sitwasyon. Dati, malusog siya bigla lang. Bumagsak po yung katawan niya. Ano yung namimiss mo sa kanya na dating nung malakas pa po itong mister niyo? Ano po, maalaga naman po. Kaso lang, bigla lang talaga siya nung nagkasakit siya. Tapos ganun na po nangyari. Pero positibo naman sa buhay si mister. Ayun po, masipag po. Ngayong bedridden na siya, ano yung usual niyang sinasabi po sa inyo? Hindi pa man po siya nakakausap, Madam. Nagising lang po siya, tapos gumagalaw pa lang po siya kasi nagsimulang pa lang po siya sa yung paunti-unti pa lang po siya nagre-recover po. So hindi pa siya makapagsalita? Opo. Pero ang memorya niya, okay naman? Hindi po, kasi nakoma po siyang 1 week. Opo. So parang... Pero kada week po or araw po, parang nag-ano po siya, response na po siya. Ayun. So may improvement. Opo. Yun ang pinaka-importante. At least Opo. nakikita niyong may improvement. Pero, nung inuwi niyo po siya, kailan niyo po siya inuwi? Kahapon lang. So ano yung sabi ng mga bata nang nakita nila yung tatay nila? Alagaan mo na lang po na bumalik sa dati. Opo. So nasa inyo po yung pag-aasikaso. Kahit po ganun yung kalagayan ni Mister, naandun po yung pag-aasikaso dapat. Ano? Ayan, maitanong ko lang, nanay, before ito makomatos itong si tatay, tamaan siya ng ganitong sakit, ano po yung dati niyang trabaho? Fish vendor po, sir. Nagtitinda ng Opo. isda sa palengke? Hindi po, naglalako po Naglalako siya. na. Ikaw, nay, ano po yung... Nagtulong lang po, tulong-tulong po kami pag nagkukuha siya ng isda. Kami ng mga bata. Opo. Tapos ngayon na meron pong sakit si tatay, sino po yung naaasahan niyo po sa pang-araw-araw? Ngayon, nagkaklase pa or nag-aaral pa po? Opo, nag-aaral po. Senior high po yung panganay ko, yung pangalawa, grade 9. Opo, saan po kayo humugot ng panggastos po sa araw-araw? Yung kapatid ko po, nagkahiraman po ako, tapos tumutulong din. Yung mga friend niyang taga-Padang, na tumutulong din sa kay Agong, nagbibigay ng financial man po. Opo. Ano daw sabi ng doktor? Bakit, ma'am, umabot na makomatos po itong asawa Ano po siya, nung una po, hindi natitrace po kung anong, una po, sumasakit lang po yung ulo niya. Tapos nakailang CT scan na po siya, hindi na kung ano talagang klaseng maga daw po yung dito sa ulo ng asawa ko. Tiglong bar po siya, kaya nakumatos po. Pero before ito, ma'am, na tamaan ng ganitong sakit, meron na ba siyang iniindang karamdaman before mga ganito or napapansin nyo na kakaiba na itong pagkilos ng asawa po ninyo? Wala po, bigla lang po, ma'am sir, na nagkaganon siya. Nung sumakit po, week lang po. Tapos nagkalma man po. Tapos sa madaling araw, parang bumalik na naman po. Sakit ng ulo niya. Opo. Etong si Mister, kamusta siya bilang padre di pamilya sa inyong pamilya? Masipag po, tapos mabait naman po. Ayan,
siya po ay hindi pa po ninyo nakakausap hanggang ngayon po. Pero pag kayo ay kayo lang dalawa, ano po yung sinasabi mo sa kanya or kunikwento? Yung dati po, na para mabalik po yung memory niya. Tapos kusok na lang. Kung kaya niya, kayahin. Makakaya mo din. Mahirap po na Mahirap sa sitwasyon. Miss niyo na po yung mister niyo na yung normal na nag-uusap kayo, Ano po? naaasikaso kayo. Yung mahirap yung sasakit niya po, nabiglaan lang po gano'n. Yun na lang. Sa kabila ng nararamdaman niyo, ma'am, sa sitwasyon po ninyo, saan po kayo humugot ng lakas? Kay Lord, Sa tuwing kayo ay magkausap ni Lord, ano po yung sinasabi niyo sa kanya? sana, di bali mahirap ang buhay, basta walang sakit po. Ayan. At lumapit po kayo sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Ano po yung kagustuhan po niyo? Para Tulong. po, ano po yung hospital bill niya po? Nasa magkano na po ito? 526 po. Opo, nung 526,000. nasa mahigit kalahating million partner. Nung nakita niyo po itong ganito kalaking halaga ng babayarin niyo po sa ospital, ano po yung pumasok Hindi po na sa po isip? ako nagdalawang isip po na humingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List po. Sana po matulungan po ako sa hospital bill ng asawa ko po. Ayan. So, ang pinakaunang pumasok po sa inyo nung nakita niyo po itong ganito kalaking halaga ng hospital bill ay ang Ako Bicol Party List. Opo. Matagal niyo na pong kilala ang Opo, na marami na pong natutulungan kahit mahirap po, mga mahirap pong pag wala pong pangbayad sa mga ganito pong hospital bill po. O kahit ano pong nasalanta pong bagyo, nandyan po sila. Yun ang Kaalalay po. pakakilala ni Nanay Rena sa Ako Bicol. Nanay Rena, dahil dyan, makinig po kayo dahil nasa kabilang linya na ng ating telepono si Ma'am LB Sidenio ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon sa muli. Yes po, good afternoon. Good afternoon kay Sir and kay Nanay and sa iyo, Mare. Good afternoon po. Opo, Miss LB, sa muli, eto po, isang kababayan natin yung nangangailangan ng tulong patungkol sa hospital bill. Ano po yung tulong na maibibigay ng Ako Bicol Party List? Ibibigay po natin yung kailangan nila as per Consaldi. Go ahead. Tulungan daw po natin Wow! sila. Go ahead, partner. Go ahead, LB. Yes, po. LB, go ahead. Tulungan natin yan. Ganon. Yes po, ganun po sa Consaldi. Automatic tulong kaagad. Wala na daw pong kahirap sa mga pasyente. Bigay kaagad yung tulong na kinakailangan. Yon! Ora mismo din yung pagsagot ni Ma'am LB na, oo boss, kung saldi, tutulungan natin yan. Yes po, syempre. Parati po tayong ganun. Yon! So go ahead, LB. Lagi na tayong tumulong. Opo. Ayan. Ma'am LB, dahil dyan, ano na lang po yung dapat gawin ni Nanay Rena para matanggap niya itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Balik po dito sa akin yung pasyente kasama ay yung bantay. Dalhin po lahat ng requirements na kinakailangan. Automatic po, ora mismo ibibigay ko yung guarantee letter na kinakailangan nila. Akala ko isasama pa yung pasyente. Balik kayo dito, sama. Ayan. Maraming salamat, Ma'am LB. Eto, nakikinig si Nanay Rena. Nanay Rena, napakinggan niyo po si Ma'am LB. Maraming salamat po, Ma'am LB, sa inyo po, sa staff niyo po, sa tabang po, ora mismo po. Maraming salamat po. Ayun, Tapos sa Ako nakakangiti na. Bicol po, Yeah. sana po di magsamang magtabang po sa mga kagaya Ay, po. hindi po mangyayari Marami yan pong hanggat hindi salamat po kayo po. nagsasawang humingi ng tulong. Sana po malawig pa po ang programa nyo para sa mga army po. Opo. Marami Apo. pong salamat. At hindi po namin yan magagawa, Nanay, kung hindi dahil kay Congressman Iyo Santi. po, saldi ko po. Tapos kay Pido Alfredo. Kayo po Pido ba, Alfredo. Nanay Rena, magsasawa po ba kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol? Hindi po. Ayan. Pero sana sa susunod hindi na patungkol sa hospital bill. Ano? Maraming salamat din po, Nanay Rena. Ma'am LB, maraming salamat po. Thank you so much and God bless. Kay Nanay po, pabalik na lang po kayo sa akin, Nanay. Puntahan niyo po ako dito anytime, Monday to Friday. Nasa table 4 lang po tayo, Ako Bicol Desk. Ayan, maraming salamat, Ma'am LB Sidenio. Go ahead. Pero ang kaganda na sinabi ni Ma'am LV dahil sabi ni Congressman Saldico, wag nang pahirapan ang mga Ayan. Sige, LB, go ahead. Tulungan mo sila. wag mo nang pahirapan Huwag ang mo mga nang pahirapan pasyente. pa, ayan. Pero Nanay, hindi pa po nagtatapos dyan ang tulong ng Ako Bicol Party List. Eto po, tanggapin nyo rin po itong iba't ibang produkto mula sa Cabarro Coffee, ang gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang... Halaga. Ayan. Ayan, Nanay. Siguro last na lang po yung mensahe natin.
Maraming salamat po sa inyo, sa Ako Bicol, Party List po, tapos sa Tabang na Ora mismo po, sa Indo po Gabo, salamaton po. Ayan. Advance Merry Christmas po, Nanay. Nakita niyo po dyan, Bago Blends, Seasons Greetings. So, advance Merry Christmas po sa inyo. Yan, eto si Nanay Ora mismo. Pwede na siyang pumunta doon sa... Opo, pagkalis niyo dito, Nanay, punta agad kayo doon. Huwag niyo nang isama si Tatay. Opo. Hindi na kaya yan, Hindi partner. na kaya. Maraming salamat po, Nanay. At least nakangiti na ngayon si Nanay.